pagdating ng pulis, uy, si Idol pala to, kilala ko to. Viral twice a week, 13 years straight. Pero hindi kami kinocover ng mainstream media, man. Ayun ba, nagbahagi ng mga hinanakit at struggles niya sa loob ng 13 years niya ng pamamalakad sa TikTok. Hindi maikakailang napakalayo na nga ng narating ng flip-top na hanggang ngayon ay kinikilala pa rin bilang most viewed rap battle league sa buong mundo. Taong 2010 pa mula nang simula nito ni Enigma, bit-bit ang layunin niyang mabigyan ang pagkakataon ng mga artist na ipakita ang kanilang mga talento sa entablado ng flip-top. Hindi naman nabigo si Enigma dahil sa dami ng success story ng mga artist na naniwala sa pangarap nila at tuluyang nagbago ang buhay. At kasabay ng pagsikat ng flip-top ay ang pagsikat din ng founder at host nito na si Alaric Yuson o mas nakilala natin bilang si Enigma. Kung meron mang mga positibong epekto ito kay Arik, ay meron din naman siyang ilang hindi magandang karanasan kaugnay nito. Sa isang podcast kasama si Alice Sanggalang ng Dalinya Linya Show ay ibinahagi ni Enigma ang pinagdadaanan niya sa araw-araw dahil sa kasikatang bigay ng flip-top sa kanya. Para kay Enigma, ang mga battle MC at stand-up comedian daw ang pinakalugi sa lahat ng professionals pagdating sa human interaction. Isang halimbawa na lang rito ni Arik ang pangungulit sa kanya ng ilang mga fans na namimit niya na madalas ay iisa lang naman ang laman ng tanong na kung may battle na ba ulit. Isa sa hindi niya makakalimutang experience pa ang karanasan niya nang pumalo ang kanyang pamangkin dahil sa pagkuha nito ng sariling buhay. Tila nawalan na ng konsiderasyon ng ilan sa mga nakasalamuha niya ng mga panahong yun na pare-parehong inintindi ang makapagpa-picture sa kanya sa halip na makiramay. Meron akong pamangkin, nagpapamatay siya sa bahay namin. Siyempre, pagpunta mo doon, ako kayo ng pulis, ambulansya. As expected, naiiyak ka, pagdating ng pulis. Uy, si Idol pala to, ilala ko to. Malaray yun, doon ka pa magluksa. Medyo solemn, hindi naman ako nagdadasal, pero tahimik kayo dyan. Tapos parang, uy, Idol, pwede mo pa-picture. Sa napakahabang panahon ng pagtataguyod at pamamalakad ni Arik sa liga, tingid sa kaalaman ng marami ay hindi madali ang papel na ginagampanan ni Arik bilang ulo ng flip-top. Sa lahat ng planning, pagbuo ng mga lineup, logistics at marami pang iba, pati na ang pagsasaalang-alang ng mga kalagayan ng mismong mga MC niya ay solong pinapasa ni Enigma na taliwas sa alam ng karamihan na pag-host lang ang ginagawa niya. Dagdag pa ni Arik, halos alam na niya lahat ang nangyayari sa bawat MC dahil ito ang pinagbabasehan niya sa paggawa ng mga lineup para sa bawat event. Sigurado kung maraming tao dyan na alam napakadali ng ginagawa ko, pero hindi, man, marami talagang consideration pumapasok. Ang laki ng responsibility, lalo kung gustong gawing full-time ng MC. Parang out mo na yung buhay nila. I don't take that light. Kailangan mabigay talaga sa kanila yung pinaka-mabuti para sa kanila, para sa career nila, kahit sa labas ng flip-top. Samantala, tila masama naman ang loob ni Enigma na hanggang ngayon ay hindi nare-recognize ng maayos ang flip-top bilang isang achievement ng bansa. Naglabas ng saloobin si Arik na sa tinagal-tagal na ng liga bilang pinakamalaking rap battle league worldwide, ni minsan ay hindi pa ito nabalita ng local mainstream media. Isang karanasan din ni Enigma sa pakikipag-negotiate sa isang local beer ang hindi niya makakalimutan dahil nakaramdam siya ng pangmamaliit umano ng mga ito sa flip-top. Nauwi ang negosasyon sa pagwa-walkout ni Arik at hindi na muli pang nakipag-transaction sa mga ito magmula noon. Hindi man yung personal recognition, pero medyo may sentimento rin ako pagdating sa mainstream media, man, kasi ayoko magbuhat pang ko, pero viral twice a week, 13 years straight. Pero hindi kami kinocover ng mainstream media, man. Sobrang hindi. Ano ba nangyari? Bastardized na boy. Ika, imbis na suportahan, eh, gayahin natin, simpahin natin, pambuhin natin. On top of the game kami, since year 1 for 13 years, hindi nyo pinapalita yan. Asan yung Pinoy Pride, Pinoy Pride? Itong may actual, quantifiable evidence of being number 1 for the last 13 years. Pero kailan pinover, di ba? Nung may nag-cross-dress battle. Parang wow, may na-viral dahil nag-cross-dress yung dalawang battle MC. Parang never mind, lahat ng mahon na buhay at naiambag na appreciation, whatever levels of appreciation pagdating sa literature, Filipino literature, iba pang literary arts, di ba? May kumpanya na rin na parang nag-trial period muna sila. Nakita nila yung success, yung negotiation na dapat. Medyo kami, pinaglalaban namin yung ganito. Anil, gumang local beer yun dati. Kamiting pa namin, dila yung marketing agency. Kasama rin namin yung president. Simple lang sinabi ko, sabi ko, man, yung beer hindi pa nga siya available sa mga eskinita ng Las Piñas sa Caloocan. Tingin ko, sumabay kayo sa amin, may kilala na kayo all the way to California. Diba lahat ng Filipino community all around the world, pag makita yung beer ni napaka Manila-centric, yung beer nan, nila sa Pilipinas. Sana mayroong ganito dito. Kumakapag-distribute na kayo. Sabi mismo ng Vice President, he's right. Tama yung sinasabi niya. Dapat yun nga yung buli natin. Meeting sila paglabas namin. Siyempre, ako parang ito natin mga naririnig ko sa kwento na sumajakpan. Tapos pagbalik namin, sabi nila, hindi, ito lang talaga. Yung kaperanggot pa rin talaga. Ito lang ibibigay namin. Take it or leave it. Siyempre, konting argue pa. Bakit? Hindi pwede. Ito yung inaano namin eh. Sinilitan pa naman kami na ano. Sayang naman kung next year wala na kayo. Option. Walk out. I guess parang business practice yung plastikan pagdating sa negotiation ng goal. It's all business, so I'm taking personal. Pero para sa akin, lalo mga personal yun, lalo business ko to eh. Sabi ko, bahala kayo na. Out. Yun, true enough, sila yung nawala.